Hi guys! So, marami nang tatanong sa inyo kung ano nangyari sa akin, kung nagkasakit ba ako. Ayun, so kasi nga biglaan yung pagpayat ko from 58 to 51 kilos, 'di ba? Ayun, no guys, I'm totally fine. I'm doing good. Yun nga lang nakakabahala kasi everyone knows na sakitin akong tao. Pero, I'm doing good talaga. And if you're interested malaman kung paano ginawa ko, and ayun, please continue watching my video. Okay, so magkwento muna tayo. Before December last year, I weigh 58 kilos. So, I thought my body was okay. Medyo nagkakaroon nga lang ako ng puson, which is akala ko dahil sa adenomyosis ko. Pero hindi talaga ako pusunin tao. Hindi malaki yung puson ko. Ang maliit talaga bewang ko, ay yawa. And ayun, so before nag-workout talaga ako and ang kinakain ko yung mga foods na akala ko ay okay. Hindi ako mahilig sa junk foods. So ayun. And ang kumakain akong rice twice a day lang talaga, no rice sa dinner. Pero ang kinakain ko sa dinner ay kundi salad or fruits. And ayun, hindi rin ako kumakain ng red meat at yung mga seafoods like yung mga nasa shell. Kasi yung tiyan ko hindi siya kayang tunawin. And ayun, so akala ng mga tao, medyo strict ako sa diet ko before kasi gusto ko lang maging sexy. Hindi nila alam, mahina yung panunaw ng tiyan ko. Gusto kong kainin yon, hindi lang talaga kaya ng tiyan ko. As in, nagagamot ako every time na kakain ako ng mga ganun. Hindi niya kayang tunawin. Kailangan ng gamot para niya matunaw. So, ayun ang nangyari. So, yung aking nanay. So, yung nanay ko, may diabetes siya. 8 years na siyang may diabetes. And dahil dito sa diet na to, naging okay na siya. Wala nang 7 kinds ng medicines na iniinom araw-araw. So, yung diet na to is yung low carb intermittent fasting. So, yung nanay ko, lagi siyang nagsasend sa akin ng videos ni Dr. Josephine Rojo about low carb diet. Tapos, ayun, at first, hesitant pa ako kasi yung nanay ko, kumakain siya ng red meat. Sinabihan nga ako ng doktor na bawal kumain ng red meat, diba? Kaya, ayun, ayoko talagang itry kasi nga sabi ng doktor, bawal, diba? Pero yung nanay ko, guys, ang galing. Wala na siyang high sugar, tapos wala na rin siyang mga gamot-gamot. Naging okay talaga siya sa diet na to. So, ayun. Tapos one time, hindi ako masyadong busy. Nagkaroon ako ng chance to check one of the videos. Tapos talagang nadala ko dun sa sa video ni Dr. Josephine Grace Rojo. Kasi masyadong informative talaga. Tapos may supporting researches pa yung kanyang mga sinasabi. Hindi basta-basta lang. Ayun. Kasi meron akong allergic rhinitis and adenomyosis. Nasabi ng mga doctors ko na hindi pwedeng i-stop ko yung medications kasi doon sa allergies ko, I'm almost allergic to everything. Ang arte, ang sensitive. So, ayun, totoo kasi naapektuhan na talaga yung buhay ko sa allergies ko. And yung tipong uminit lang, kapag sobrang init, nagpapantal na talaga ako. Hindi ako pwede sa malikabok. Hindi pwede sa akin ng pets. Ayun. Tapos kapag grabe yung allergies ko, nagtutuloy sa hika. Tapos, ano pa ba? Basta iba-iba yung effect niya eh. And yung aking allergies ay para akong tinatrangkaso kapag sobrang lala. At laging masakit yung ulo ko. Guys, before, every week akong nagpe-pain reliever kasi grabe talaga yung sakit ng ulo ko. Kapag sumakit talaga siya, as in sumusuka ako. Hindi ko kayang gumalaw. Pero ngayon, siguro nung naganto akong diet, parang twice ko pa lang ata na inom. Mga first months pa lang yon. Pero ngayon wala talaga. So yun. And then, sinabi na pala ng doctor ko naman, yung gynecologist, na kumakapal yung matres ko kapag nagsastop ako ng pills. And worse, nagkaroon ako ng hormonal acne. Guys, first time ko magkaroon ng acne. Ayan, mga marks na lang yung meron. Medyo naka-foundation kasi ako hindi masyadong kita. Pero, ayan siya. Ayan. Mga marks na lang siya. Hindi ako tagyawating tao. Sobrahan na lang, grabe talaga yung nangyari sa akin na yon. Sobrang nahihiya na ako lumabas. Grabe yun.
Ayun, sa adenomyosis ko, nag-enroll ako sa kay Dr. Rojo's Low Carb Masterclass for Reproductive Health Issues. Dahil ayun nga, sabi ng gynecologist ko na medyo mahirap na daw akong mabuntis dahil sa aking adenomyosis. So, 'di ba, nagta-try kami ng mga bagay kung may chance, 'di ba? Kaya ayun. So, nag-enroll ako. Guys, akala ko nung una medyo mahirap maghanap o i-maintain yung gantong diet kasi parang ang strict sa food. And yung finalo ko yung si Dr. Iris Radev and si Dr. Josephine Grace Rojo. Meron silang food guide na nakategorize into 3 groups. So, kay Dr. Rojo, safe, caution, and danger list, and go, stop, pause group naman kay Dr. Iris. So, ayun, yung no rice, sobrang madali siya sa akin. Pero yung no bread pasta, medyo mahirap siya sa akin. Medyo nag-cheat pa ako ng first month, pero nakabawas ako ng 4 kilos. 3 times a day akong naka-low carb noon. Hindi pa ako nagpa-fasting, pero 4 kilos na agad yung nabawas ko. And I prefer to prepare my own food para makaiwas dun sa mga bawal na na ingredients like yung canola oil, mga corn syrup, ganyan. Tapos yung low carb, hindi siya boring. Ang daming recipe online. And ayun, lalo sa akin, hindi ako marunong magluto. Mas talaga ako dun sa detalyadong instructions. Kaya ayun, hindi siya boring, promise. And guys, pumayat ako, oo, ang payat ko. Pero sa totoo lang, mas marami akong kumain ngayon compared dati. As in, nagugulat na lang ako, kaya ko ubusin yung mga plato-plato ng mga meat. Grabe. And guys, diba, sinabi ng doctor hindi kayang matunaw ang meat. Kumakain ako ng meat everyday, as in red meat. And ito pa, before, ang lagi kong kinakain na white meat. Lagi lang akong chicken breast or fish, ganyan. Tapos, kasi nga hindi ako pwede ng red meat, diba? Ngayon, nung kumakain na ako lagi ng beef, parang nabuburingan na ako sa lasa ng chicken. Maarte. It helps clearing out my acne. Though nag-acne treatment ako, napansin ko na mas mabilis na wala yung aking acne nung ginagawa ko yung diet na to. Kasi, naiiwasan ko yung mga food na nakakapag-inflame ng acne. So, ayan. No more allergies din, if not cheating. So, ngayon, spring season, parating na. And so, may kafun. So, yung pollen allergies. Yan, yung mga, ayan. Di ba kapag yung nagbubulaklak, so yung mga pollen, nagkakose ng allergy sa amin. This year, masyadong strong yung kafun show dito sa Japan. Surprisingly, me having the allergies yearly, lalo kapag spring, at hindi lang spring dye, pati November. Pero ngayong year, first time, 6 years na ako dito, first time wala, as in. Yung eyes ko before, lagi siyang color red, and yung skin ko, masyado siyang makate kapag na-expose. So, every time nalalabas ako pag spring season, dapat naka-cover lahat ng skin ko kasi pag hindi magsasuffer ako sa kate. Kahit nga nagtitake ako ng medicines na sa kafun shop, nangangati pa rin talaga ako. Ang hirap. Tapos yung eyes ko noon, sobrang sakit niya. Alam mo yung parang mapuputol yung ugat mo kasi parang hinihila siya. Ganun siya kasakit. Nakakatakot. Before ayoko magpa-check up, tinakot lang ako ng isang ate. Binubulag daw sa ganun. So, ayun. And, ayun, no more allergies if not cheating. Napapansin ko kapag nag-cheat ako, kapag kumakain ako ng masyadong maraming high carbs, napapansin ko the next day, nagiging makati yung mata ko. And sign of allergies yun. Bilang ako na ilang years ako ina-allergy at everyday talaga akong umiinom ng maintenance para sa aking allergies. And, ng aking mga gamot, as in, Montelukas yung iniinom ko pala noon. Ilang years ko yun iniinom everyday, as in. And ayun, sa akin naman adenomyosis, I'm not seeing the effects yet, pero sabi ng aking low carb OB-GYN doctor, 4 months of doing low carb can make difference daw. So, wait
ako, tingnan natin kung ano yung magiging effect niya. And yun pala, sa akin, katulad ko na may nararamdaman and nagtitake ng gamot, mas okay na mag-consult tayo sa doctor muna and wag nyo munang stop kung ano man yung gamot na iniinom nyo. Like yung, ako makulit ako, na-stop ko na lang basta yung sa allergies ko. So, wala naman ako nararamdaman nun. Pero yung sa may adenomyosis ko, continue pa rin. Tapos, lagi akong may every 3 months, i-ultrasound ako, titingnan ko nag-e-effect yung aking diet na ginagawa. So, ayun guys, ayun yung ginawa ko, kaya sexy na ako ulit. Payatot pala. So, ayan. And guys, wala na palang meron nga pala akong, ang tawag dito, before laging sumasakit yung tuhod ko tsaka yung siko ko, meron ako inflammation doon sa mga parts na yan. And dumating na din sa point na in-injection na rin ako sa tuhod ko kasi masakit siya. Pero ngayon wala na kasi yung mga kulang na food ko noon, nakukuha ko na ngayon sa diet na to. So, ayun. And sana kung nagustuhan niyo yung video na to, sana i-support niyo ako, like, share, and subscribe. Thank you for watching!